Yun, so what's up mga kumayo, magandang araw na naman sa atin lahat ha. Para sa mga gustong mag-order dyan, ito yung request number 5. Dalawang request ngayon yung gagawin natin mga bossing ha. Ito yung naka-apat na tayo, ito yung pang-5. Meron nag-request dito sa atin, boss, paki-video naman yung o-orderin ko dyan ha. Yung apat na set na rim, size 27.5, tapos 40 pirasong kadena. Tapos isang RD, tapos dalawang frame. Yan yung request niya mga bossing, legit ha. Papakita ko sa inyo ngayon kung ano yung pwede nyong orderin dito sa Valenzuela City. Tapos yung pangalawang request natin ha, ito yung nakakapanindig na request. Kasi meron daw siyang nakita, tinagpa tayo sa FB page natin. Kasi meron daw siyang nakita around BGC, nabangga daw yung nabangga daw yung gravel bike ng kotse. Hindi man lang daw na paano, copyright yung kulay GSX. Sakto-sakto, may copyright dito. Same na same yung group set, same na same yung setup ha. Hindi ako makapagbigay ng komento eh kung bakit nabangga. Wala man lang kagalos-galos or wala man ka-UP-UP yung pinaka gravel bike na yun ha. Kaya ipapakita na rin natin sa inyo yun. Makikita nyo sa video, kinapi ko na credit to owner po nung nag-video ha. Wala ako sa mismong lugar kasi nga nandun sila sa mismong pedestrian lane. Kasi kung totally talagang sinalpok ng kotse yung sinalpok ng kotse yung gravel bike na yun, kung malakas talaga yun, tilamsik talaga yung rider na yun, pati yung bisikleta tilamsik. Nandun nga sila sa pedestrian lane, malamang ko nag full stop yung yung kotse na yun. Lalo na't yung bumper nung kotse is hard plastic material, gawa sa hard plastic material. Tapos rubber syempre, goma yung nasa hulihan ng gravel bike. May interior, nag-bounce yun kaya sumampa. Pero solid ah, hindi man lang na UP yung pinaka rim. Buhay na buhay pa yung mismong rim. Bilog na bilog pa. Tsaka laking pasasalamat natin. Buhay yung rider, hindi siguro wala naman ako sa pangyayari. Siguro may konting galos pero ang pinaka magandang nangyari doon, walang major injury yung pinaka nagmamaneho nung gravel bike na yun. Pakita natin lahat ng order nila rito ha. Tapos kung gusto niyo order, lalagay ko na lang din yung address niya sa description box natin and sa comment section. Lagi pong nakapinyo para sa mga nagtatanong. Kung gusto mo pala mag-request ha, pwede kang mag-request, binabasa ko po lahat ng comment. Eh hindi naman tayo ganun kaano eh, para hindi magbasa. Mga isang oras kung babasahin yun, tapos re-reply ako yun, napakadali, di ba? Tapos yung mga hindi mapapagbigyan sa request, siyempre nag-iikot-ikot pa tayo. Lalo na oras ng trabaho, 5 PM lang po yung out ko. Laging sariwa kasi yung mga video natin. Never po ako nagbabuffer kasi pag out ko 5, nakakaisang video lang talaga ako, dalawang video. O sa mali, mga bossing, maraming salamat sa inyo lahat. Pakita na. Ling magpapalit. Yun, so what's up mga kumayo, magandang araw na naman sa atin lahat ha. Mapapansin nyo, wala tayong magandang thumbnail ngayon ha. Papakita ko lang sa inyo yung nag-request ng request number 5 natin. Nakaka 1, 2, 3, 4, 5 na tayo ha. Ito, sa nag-request nito, ready for ship na yan, ikaw na lang ang inaantay dito. Nga pala, bibigyan ko kayong idea kung magkano yung bigay nila rito. Sa wholesale nila, syempre mas mababa po yung bigayan, pero sa retail nila, 1,100 pesos, heroic rim, Paris na po yun, tapos ready for tubeless na ha. Alloy na po yan mga boss. Ito may iba't ibang color variant kayong pwedeng pagpili. Alam ko, ang color variant nito is matte. Pasensya na kayo, medyo maingay, nasa tabi tayo ng kalsada. Matte black, tapos yung sticker niya is glossy type. Tapos meron din tayo napansin, mga silver type. Ayan o. Tapos ayan, puro mga ano po yan, mga aerobic rim po yan o. Para sa mga gustong mag-order dyan mga boss ha, pinakita ko lang sa inyo, pinavideo lang din ng o-order. Kung ready for ship na, pupuntahan niya na lang dito mga bossing ha. Yun no, solid. Ang dami na ito mga bossing ha. Tapos ito, ito yung sinasabi ko sa inyo mga boss. Para sa mga gustong mag-order din ng mga Shimano parts o either wala dito sa Valenzuela City, hanapin nyo lang yung si Neo Sigma. Ayan, isa sa mga authorized dealer dito sa NCR yan, ng mga Shimano parts. Ayan no, Neo Sigma. Kung wala, sa atin, may nagtanong, boss, saan ba may murang STI Shimano 105? Message lang kayo kay Neo Sigma. Shimano Ultegra, Shimano Dura Ace, yun yung mga nag-request sa atin. Mag-message lang po kayo sa page ni Neo Sigma. Ito po yung legit talaga na authorized dealer dito sa Pilipinas, dito sa NCR. Ayun, solid, di ba? Ano pa yung mga ano rito? Mga pina-reserve. Ayan mga bossing ha. Bigyan ko lang kayo ng idea.
ayun o, kung ano yung mga pwede nyong ma-avail dito sa Valenzuela City. Ito, nag-wholesale parts din sila rito. Ayan, mga Shimano Diore. Tapos, available dito 9 to 10 speed. Ayan o, alam ko, ang bigayan nila rito, ano eh, mga nasa 190 pesos. Not sure kung sa wholesale price na yan, pero napakababa na po nun, diba? Tapos, ito, retail price nila, Shimano Tourney na mga RD. Ang bigayan po nila rito is 250 pesos. Ha? Alam ko ito retail price na po nila yon. Sa wholesale nila siguro mga nagpa-price to mga nasa around 180 or 190 pesos. Ganun po yung mga bigayan nila rito. Yun po yung mga ano. Any info about dito sa mga binibenta nila, lalagay ko na lang po yung page nila dito sa description, ay sa comment section po natin, pati sa description box. Pero lagi po ako sa comment section, nakapin po lagi yun. Tapos ito, ayan, ready for ship na rin. Ito, Mountain Peak available, Ninja, tapos Monster, ayan, available 27.5, 29. Ang pricing nito is 5,000 plus. Mga nasa 5,450, ganun. Alam ko, halos karamihan, negotiable pa naman yun, ha. Visit lang kayo. May laman po yan, ayun, no? May laman po yan, ayun. Frame, atin na natin. Kasi bumagsak, eh. Ayan natin, mga boss. Sabihin eh, nadaya natin sa video. Ayan. Ayan o. Huwag kang babagsak. Ayan boss, may laman. Ayan o. Ang available na kulay nyan is matte black at saka glossy red. Yun po yung mga kulay ng available na frame dito. Inulit natin, 5,000 plus po yung bigayan nila dyan. Any info about sa mga shipping, ilalagay ko na lang yung contact details ng may-ari. Para ano rin kayo, aware din kayo kung may shipping sila sa ibang lugar, di ba? At tapos ito nga pala, hindi ko makalimutan itong tinag sa atin, ito. Tinag sa atin. Boss, may nabangga kasi around BGC. Ito, hindi ko naman sinabing pagbinidyohan natin ito, umorder kayo. Ito, request lang din natin ng subscriber natin kasi ilang buwan ko na rin nakikita sa comment section. Kasi copy red din yung kulay, tapos case 4GSX din. Yung ano, nabangga ng around BGC. Ito, ano lang tayo, magbigay lang tayo ng komento. Kasi napakahirap magbigay ng komento pag wala tayo mismo dun sa pangyayari, di ba? Yung nakita ko kasi dun sa ano, dun sa video, nakatag pa tayo sa FB page natin. Na ano, sumampa yung ulihang bahagi nung sasakyan, ay nung, oh, nung bumper dito sa may ano, sa Case 4GSX. Siyempre, ang ano ko doon, pananaw ko doon mga boss, ang lalim na Tagalog eh, no? Ano, ang komento ko doon, nasa mismong ano sila eh, nasa mismong pedestrian lane, kung nag full stop yun, tapos sumampa yung bumper niya, hindi kinaya ng preno yun kahit full stop, kasi nga nasa pedestrian lane, sumampa yung pinaka bumper nun, kasi yung bumper nun mga boss, pakorek ako kung mali, kasi wala naman ako sa pangyayari, kaya yung sinasabi ko napakahirap magbigay ng komento. Lalo na't goma to, plastic yung bumper, sumampa. 'Di ba? Nag-bounce 'yan. Tapos na yupi. Ang inaano ko doon mga bossing. Tayo, hindi man lang talaga ano, na yupi yung pinaka ano noon, ang pinaka rim noon kasi nga gawa lang din sa alloy to. Kasi laking pasasalamat na lang natin. Walang nangyari dun sa mismong rider, 'di ba? Ito, bike check natin ha. Para sa mga nag-request nito, si Boss Marlon. And ito boss is 2x10 speed gawa ni Case 4GSX to. Ha? Tapos alloy frame. Ito maganda, may sizes kayong pwedeng pagpilian, size 49 yung nandito sa harapan natin, designed by USA, nakalagay diyan sa frame. Tapos may lagayan siya ng battle cage. Ha? Iyan na rin natin yung specs nito. Ang maganda rito, nagustuhan ko, may mga eyelid siya. Ang ano niyan, ang pinaka purpose niya mga boss, kung gusto mo maglagay ng mga carrier, may nakaabang na siya. Kayo na lang bahalang magpasukat. Pero dito alam ko available din yung carrier. GRX na rin yung ano niya, RD clutch type po 'yan. Tubay ang setup, naka hollow tech. Ayun oh. Tapos GRX na rin po yung pinaka FD nito. Tapos kung mapapansin niyo sa gulong nito, WTB, same na same dun sa na bangga sa ano, sa around ng BGC. Ang sukat ng tire nito 700x40C, alloy rim. Machine 11, tapos alloy hubs na siya, stainless spokes. Ayun, diba? Tapos ang nagustuhan ko pa rito is naka STI GRX na rin po siya. Ayun, full hydraulic brakes po yan ng GRX. Ayun. Tapos rotor disc nito, bolt type, true axle, likuran, true axle, yung harapan po niya. Maganda na rin ng bar tip, alloy handlebar,
aloe stem, tapos meron pa siya ritong eyelet. Meron din dito yan, alam ko eh, ayun oh. Meron, 'di ba? Tapos machine 11 seat post, maganda na rin yung saddle. Tapos ang ganda oh. Ito yung gravel bike ni K-Sport GSX ha. Ayun oh. Ang price nito, alam ko hindi ako nagkakamali, mga nasa 49,000 pesos. Sa 49,000 pesos para sa ganitong setup, all goods na, negotiable pa. Tapos alam ko carbon to. Carbon material yung gawa sa pinaka ano nito, fork nito, ayun oh, carbon. Tapos meron na rin siyang eyelet. Hindi ko mo binai-check natin 'to mga bossing ha. Masasabi ko nang umorder kayo nito, napakatibay nito. Hindi po ganoon. Kasi nga para sa akin, para sa pananaw ko, kahit gaano katibay yung bisikleta mo, parang tao rin 'yan. Na kailangan mong vitamisan, maintenance, parang motor kailangan mo i-change oil. Kung barubal ka sa gamit, kahit gaano pa kaganda 'yan, masisira at masisira talaga yan. O sa muli mga bossing ha, yung mga nag-request dyan, yung Shimano 105 Ultegra, pwede kayong mag-PM sa page ni Neo Sigma. Yun po yung authorized dealer dito sa Pilipinas, dito sa NCR. Sure na sure, legit ha. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat, and God bless all mga boss, and babu! Maraming salamat sa nanon, ikaw yun, babu! Ingat kayo!